Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palit na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, wadya tatang tanagagig sa programa na PEM Pam Sabin Malay. Bayan muna bago sarili. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Siyempre kalop kantabay ni amigo yung RJ Beremenes at your service always. Dana siyempre sa partner ko ya Biri BC dasayan na kabasan. Siyempre, si Kason Turay, senior citizen, dito na da Bali na Binmaloy, not only in Binmaloy, but in the whole province of Pangasinan bilang si Katoso Oscar President. Okay, wadyala, linya tayo kay Batila, si Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, Partner LJ. Good morning sa ating tumutunta sa programa ng PM of Binmalay. Winner, makarinulira ng Tariwan Balita. Kaya nakapatan daw ng turay ang agawad ng bayan na Binmalay. Tapos kayo bawat naras sa senior citizen, nagluyag na Pangasinan dahil ng bayan na Binmalay. Salamat na masantos siya
papasalos ka rin, partner. Ni nariringal ko da background mo, partner. Dakal laray asikason mo tan, iran transacciones, partner. Nang partner, siyempre, busy mo inaray. So, staff ko, sa araw sasabi, aray, senior, tali pang kasikaso. At na, antam, aray, dyan, so, siyo kaya, lalampasan mo na mo. So, trabaho da, nga ko to na, minsan, aray, kumindag iraya, para na isimple na rin, sa trabaho na sa kailang irap, tanda, magkailang irap, yan din, sa aring senior citizen. Di bali, takya na, siyempre, follow the leader. Nang dakan na agaylay kulim partner. Di walay man tutupit dyan, mamuran lang, ti programa ko no, para senior citizen. Dumamit sa tupit to ya, mamuran lang kwanto. Santak ba tuloy-tuloy, partner, ay mararakap ya programa para senior citizen. Partner, saya nagtungtungan ni, saya katungtong ko karoman so, DSWD, tentative date na sa ipaiter nila man na sa social pension na SOCPEN ay June 23. Supply na, susama sa ipaiter ni na centenarian tan, may birthday gift naman na sa aray senior bali na binmali partner Ajay. Oo, pero okay malabat. So say panaypaway na pundo partner para sa senior. Paano na ni? Ang problema partner na siyempre dadala sa proseso. Amin legal amin tamo ni mayor siyempre. Antisipo ay namin na legal amin so pampapoy tayo partner Ajay. Oh, the best. So talagang natutumbok. So dugan na proseso. Sana all walang masaol partner. Na tamla para di saan gabi malimot ang tamula marakip sulupan na sa legislatura tayo tan sa isipimo tayo tantam siyempre sa mayor tan vice mayor tayo na naman tutungsong bisan sa pangkaw ka may pampapigil talaga kailangan na simpahin na binmalay no working mayor sa binmalay ang tamula sa vice mayor tayo ipapahulo ng vice mayor mamintag wata lalawas yung susuporta at sari pang kukulan na amin iya kanagulgan yung tumay plano ng mayor yung malaki pong binmalay at wata susuporta na partner Ajay. Wala may ngipasabi na tuput to partner karoman siguro na batan mo ya balbalagla so income kuno na binmalay ang tumut iray proyekto nalilik na ng validitan kuno partner dalat mo pa. Partner, nanonood sa saray programa ng mayor, very, watan na nanonood tayo, watan sa pangagawa na rin sa debris barangay, Arizola, nanonood na, yung galong kapi utang ng munisipyo tayo, watan may project na talapod, aman so balag income, yan na nalanatan na bingmaloy. Nanonood sa pagkaiba na may project, yung malalapod loan, tas sa aming project, yung malalapod mismo income na sa munisipyo. Watan lang, yung kagundala sa Sidusor, undrit sulaman ng Baybay Pulong, Baybay Lopez, nangyayari sa kami ang project yung Paway, saya, yung tumbok iran ng bulan, nangyayari mo, tuloy-tuloy, so panlilinis na ilog tayo talapod, maghanap mo lang sa di pinabalin sa Idris sa siyempre, ang tamo Idris sa masabasatan, nung wala rin wak na diraya, anong nang tayo yung araramay, isaktura siyempre, doon ang matira. Natunay, dapat kumod, no wala yung panangaro, nasaray na, Martina Fisher man tayo, ikaw po dala sa bagbag na piano at ilog tayo na trade set na iwas ang tira ng suhay titan na ito na pira sa anong baryo Partner Ajay. Yes, tana bit lang may solar anto wala nira pigaran ng porsyento sa pagkatan partner. Pigaran mo lang siguro Partner Ajay dito sa Southern agawalara kanagalag-dalag ng Balagan, Parayaw, Papanguyan, Kamalay, Nagilayan, Manat, wajan mo na Dupo, wala na sa Isidro Norte, isublay na Calaucan Norte, Salapigaw, Baybay Pulong, Tan Malindongan mo, intilat ng mayor mo sa mismong barangay ito, kasi barangay ko Baybay Pulong, ito tumbok na lang gagawin. Para na din sa plan ng mayor, ay ang taon, so labay itong siluwal na. Sintiro, bali na binmalay, tan, aray-drins na tantan, si problema sa kapalingan, at ay planning at sa balay tayo, binmalay, Father Ajay. No. Isa na no nagawaratan partner na pagkatan laray solar lights, walay plano mat ng mayor amoy karga ni ratan na sara may
CCTV tabalag yan na makaamper da sara may nayarin gawoon na saray maugos siran na elemento anto dita nagbinmalay CCTV amon supply ditan. On panel ID, katuya sa kaya proyekto ng mayor, yung sumdayan taon, pero ang siguro ang mayor district by district, siyempre, ang tabang sabay-sabay, na siyempre, gago ng mayor, sa may pakal mo. Kasi munisipyo, piano ang utang sa munisipyo. Siya natin, mula sa mambabay tayo utang, at mula sa may proyekto na po, ang may income. Natan na munisipyo, balbalag at katumusaran, ipapawil. Bilang tax na ito, ang papawil mo, at namin naninundan, pangkamungan ng nagamit ng agaw-agaw siya sa solar. At ang pangkailangan na talaga kasi ako numira may may pangkailangan na talaga na tuwing gawa ng proyekto magsamay panggawa ka ba ng proyekto yan ang dahil ito sa ito si Mayor Sonto Yusuf Siratan si gawin tayo namin talagang kailangan natutuon inagwagaw sa ating project gagawin tayo. Ilugay ko para may dumarangal tata na da kalookan na norte tan sur tingno family tanditan na da kalit Gaspar family good morning. Tana si paring Alvin good morning. Dita na da pututan tanditan na da kanawalan. Walay reaction ja partner ay alik nakmet idol ya anto ang gapulay ulit ya masyado na traffic jad kurambeng ta nalmudalay solusyon kwanto ya ay nayari tanan adalang kuno ni man wala lara may singa insarada di manud may giligay piano aray motorista agara mambubunton sengeg o dino atay approach na kurambeng bridge partner. Salamat ang tayo sa namin mayor dahil sa happy tayo. Oo, si Hepe. Si Chief Lieutenant Colonel Saigo, tantang ito yung pangkamuhan, traffic. Ano nyo ba, si mga traffic sa rin, arareso project na national, nagkagundan mana, gagundan kayaman, pero ang ganuntan, nananong tayo, gagundan rin ninyo. Kapulisan tayo, palagdanan ng mayor, usahan tayo, pagparagat na traffic, alam masyadong mali traffic, paano NJ. Pero naman, may siya, Sabado Simba, ang tamo, dakil mo lugar tayo at undal na dakil so umpaway kumalabat balat agaman masyado matraffic na insan na lang traffic na nanda kontigaw unda partner bila mira tay gagawin niya project gitan partner tay gayaman laulatan da Kurambong Bridge aya at pundo na national government implemented by region na mo gunagak nalilingo. Pero watanin san siya so sa may tututok ng mayorod sa tanta tugabay ratan at na delay tan siyempre questionon tumat so may panagtrabaho sa tan na partner tas apektado kwanto kabaluyan ko kwanto mat partner. Ang partner Anjay, siyempre ang ganong tanan national ginararatan, siyempre what the hands-on ng mayor, katunan na mo. Pero yung nagdambang sa panggagol, taglapika, paano? Paindom na ito, maaliwat. Siyempre, kwarta ituto ang ganong national project, kwarta itututan. At ang maraming taksay, papulis ka tilabat para binmalay. At tagatun, si mayor tinanong namin niya, Sara, digagod ng proyekto, may talagang alam tayo, ang gapi korupsyon, alam tayo, duga. Pero agabasaw na mo. Wala tayong taya. Naglupa, napupulong niya. Ang trabaho nila nagawat ang pala nita. Wala mo ito kumang responsa ito. Siyempre, siya timanin magraratan tap. Balik ito yung bahay natin balik pa noon, Jay. Dapat ti saratay kinmanaya may papalagay na saray building ditan. Naratay babangliran na pribado, pan-komersyal, iran na building. Ay nunang tumot manaya. Antisiran issuean na sa building permit. Ito partner. O sa lantang natin, susare proyekto tayo, nasari arumya gagawin tam kasi wala natin may bali. Yung lupan, wala may notik klaro, mayroon maragam, warti suporta, nasari sa gunang bayan member. Siyempre, mong relasyon ng vice mayor at mayor tayo, nasari konsyal. At kung si Kagano na mayor, nari ko, iwasan tiniti mga politiko, mga politika ta, babayan nila sila bayan ng mayor, trabaho muna. Bago politika, wala araw yung parang politika, wala araw yung pagtrabaho tayo. Bitlam. Pagtrabaho tayo para sa ating pagkukwento-tuta, mandasyon, sila yung pinilita, dapat iwasan din yung politika. Actually. At medyo yung bimalay, nasabay lang yung politika. Pero si Mayor, ang tulimang po politika, trabaho muna kayo. Bitlam tayo politika, wala may isasalida, tan lili kasunday
pulso ng taong bayan di tanad bimali pero sing agda mo pinansin sing ano baga-baga nanday biatampol partner. At at pumatya pinansin ng mayor anto ratay tutuingan at akaimis iralabat anto Oo, at siyempre, anong nangdamat so trabaho natin ng ating mayor, tayo nagdamay, kooperasyon mo na sa isang gunang bayan tayo. So, talaga, pero, nangyari po mo, sa gunang bayan ay magkasakira. Wala mo diri, wala datam. Wala rin na sila, siyempre, ang ganun sa politika, pero at least, majority sigara, wala rin. Oh. Kasi may pultot si partner ko. Kasi marami abasatan na reaksyon. Baka akala daw yung paninilbihan parang ano lang yung just lang pero kung tatakbo ka daw sa ganyang posisyon dapat buang puso mo, buang lubo, may determinasyon, may plano ka na pasinsuhin ang bayan. Ganun daw yun, partner. O, ta siyempre, nunutunda, nung limabang kansata na sa kaya pwesto, sila tibagaman, aliwan kintan, business. Limabang katalabay mo'y untulong. Sari tututan si ka-inter de kumpiyansa, dapat gawin ni may trabaho. Andi sa politika, may bayan muna bago sarili. Aliwan na may bulsa muna bago sarili. Dapat nung may pangkamoy tututa. At ay pansilbi, walang sakripisyo bilay mutan. Ang basa-basatan niya, porque nalakalaya, mayor, nalakalang vice mayor, kung ka man na posisyon, at ipakanaman si kandiya, ipananglang mo si kay dapat may pangulo, yasin doon may gobyerno, at sara may totoo. Pero ang tura so kailangan na totoo. Saka yung oras mo kailangan buo ibigay mo sa paninilbihan. Actually, lagpas pa ata sa oras pag nag-opisina diyan si Mayor, partner, pati ikaw ata O, tingnan mo ang ating buting mayor. Mayroon siyang negosyo, pero hindi mo nakikitang absent yan. Hindi mo nakikitang umuwi ng maaga yan dahil tinatapos siya ang trabaho niya. Dahil ang sabi niya, time is gold. Hindi na babalik yung bukas. Kung ano matatapos mo yun, tapusin mo na. Para bukas, iba na naman ang trabaho. Sa minsan yan, pag may naisip na sabi niya, Lord, ipaalala mo sa akin yung ito. Sabi niya, palagi. Pero napaalala ko kasi, habang bumaba sa munisipyo yan, tinitingnan niya kung ano yung mga kailangan na dapat bukas ay malaman na dapat gawin niya agad. Ito ginagawa niya. Diyan ko nakita kung sino yung tunay na public servant. Kaya tingnan mo yung kanya, public servant nakalagay. Kaya nakita ko yung kanyang political will, yung kanyang vision and mission na talagang gusto niyang abutin, yung gusto niyang mangyari sa Binmalay. Ni saya kantuya ay trabaho muna, wag politika, wag gayahin sa taas. Nagpapatutyadahan sila. Trabaho muna, may pakinabang ang bayan kanto, partner. O parang siyang magparlalantam, no siya si Cayetano, anong nang tulay ang suportan si Gato. At ito pa ito gusto nagawa. Parang ginagamit ang pagka-Diyos niya pero hindi inisip na taong bayan na Office of the President, Congress, IBP, lahat ng sektor hindi na siya nasikaso. Ang sa kanya, yung mga DDDs, ano magagawa niya? Ano ba naman na ito si Cayetano? Noon, idol ko ngayon, nawala yung pagka-idol ko sa kanya. Dahil iba pala. Iba yung tatay niya, iba siya. Pero idol mo si kumpanyero. Si dating senador, anong pangalan niya? Renato ato? Cayetano, di ba? Oo, kaya kung mayroon mga... Rene Cayetano, yes. Kung mayroon man siyang malapit sa kanya, ay advice na nila na for the sake of Filipino people, pag-withdraw na siya. Pero parang yan yung patronage ata sa mga politiko. So yung kanilang kwan naman sa taong bayan dapat yun ang isipin. Parang ganun yung gusto mo, partner, di ba? Oo, isipin nila yung para sa tao, hindi para sa mga kwan nila ng parang, alam mo, ang politika kasi kasama mo nun, kaaway mo ngayon tama ka naman dapat dyan. hindi ganun. Kung sino yung kasama mo at tama siya, doon ka. Kung mali yung kasama mo, di huwag ka sumama. Mali naman Di ba? Hindi natin pwede pilit yung mali. Kung mali, mali. Kung tama, tama. Kaya naman yan Pero alam mo na, pagka mga away ang ganyan, may mga pinagbabasihan din. Kaya
sana magkaisa na rin sila, ano tulad ng pagkakaisa ng mga opisyalis dyan sa bayan ng Binmalay. May kumukontra pa ba dyan o wala na? May mga meron pa rin dyan, kaya lang siyempre hindi na binibigyan ng pansin nating buting mayor. Ito mga iba dito Iwatig, parang magpapa-gising na may lalabang vice mayor. Okay. Umiikot na sila. Ay, wag masyadong maaga ang ating politika sa Binmalay. Kaya lang ang sabi namin, katulad ko sa akin, trabaho muna. Kaya tawa ko kung ako lalaban, then matulog ako. Sabi ko, wala akong munang inisip na ganyan lalaban. Ngayon, ang inisip ko, paano ko matulungan yung mga senior na dapat mag-iiwan ako rin isang legacy na nagawa ko habang ako ang pinuno ng ating OSCAP ng Pangasinan at Binmalay. Kasi alam may magiging na ginawa mo, hindi yung alam mo, politika na, mahirap yan, mamulitika. Alam mo naman, sa uli, kahit na anong gagawin mo, kaya lang kung yan lang talagang balak ng Diyos sa'yo, kahit anong gawin nila, magiging isang ganun, kung saan gusto ng Diyos sa makapagserve ka, pangyayari yan, partner. Walang makakontra kung kagusto ng taas yan, partner. Kasi may naririnig ako dyan na 5 ata yung nagbabalak na tumakbo bilang vice mayor Pero 3 doon kasama ni Mayor Pet dahil dito ako sasama, sabi nung isa, dahil alam ko naman yung kanyang mga accomplishment, sabi niya, partner. Dapat nga, sabi ni Mayor, trabaho mo na sila. At kung trabaho ang ginawa mo, nakikita ng taong bayan, wala kang takot. Kahit lumabang ka, kung ayaw na sa'yo, siguro mali yung pagtingin sa'yo. Pero sa mata ng Diyos, tamang ginagawa mo. At kung tamang ginagawa mo, nasa side mo palagi ating Panginoon, Partner RJ. Kaya nga nung mga nakarang araw na nakapanayam namin si Mayor, pagka yan ang tinatanong mo, relax, sabi niya, focus lang, marang ganun, di ba? Sa trabaho, manilbihan muna tayo, malayo pa yan, kwantumat, Partner. Tsaka nakikita mo dito, pag nandito sa opisina, maraming natutulungan dito, nakakapasok, sinong pupunta rito, nabibigyan natin ng pansin. Saka, hindi yan umuwi ng maaga yan. Bihira lang yan, umuwi ng maaga kung tapos ang trabaho niya. Habang may pipirman siya sa harapan ng table niya, hindi siya alis hanggang di mapipirman niyan, Partner RJ. Ito. Ako naman alam ko yan dahil ako po palagi after my office hour ko sa OSCA, doon ako pumunta sa munisipyo para masama na ating butim. Nakikita ko talagang hindi siya alis hanggat hindi tapos yung trabaho niya sa araw na ito, Partner RJ. Ang mayor na walang driver, ang mayor na may sariling sasakyan, hindi sasakyan munisipyo, yan ang aming mayor. Kwantuy ay walang driver. Minsan partner, kasi pag may pupuntang kami, kasama ko siya, ako nasa harapan, siyang driver ko. Kaya nga, minsan siyempre, at saka minsan, kung talagang wala kami kasama, kami lang, tinatawagan ako. Kayo lang, siyempre, kailangan natin ng tinatawagan ko yung mga kasama namin. Hindi yan yan ang driver, yan ang mayor na nag-iisa, nagdadrive, kahit gabi, umaalis yan, na tinitignan ang bayan kung ano makailangan, at doon ko nakita yung mayor na hanggat may papeles sa harapan ng lamesa niya, hindi siya uwi hanggat hindi na pirman lang, Partner RJ. Baka sabihin ng ating mga tagapakinig untan si Baba kayo busyo kunda siguro, pero yun naman ang katotohanan di ba, partner? Gusto nila, partner, di pumunta sila ng hapon doon at makita nila anong ginagawa ng ating buting mayor. Yun nga, yung patunay nga dyan, yung nagbigay sa kanya ng kitchen na may nakasulat na the best mayor, hindi naman niya kilala yun. Ewan ko kung kilala mo yun, ikaw, hindi mo yung kilala, di ba? Kung bigla lang, mabuti ka mo, malayo ko, kung bigla lumapit, siyempre, medyo adya ako ng konti. Kasi tumakbo siya, nakita ko baka akala mo kung ano nang gagawin. Tapos biglang binigay kay mayor lang. Hinahanap ko, wala na rin siya. Di ba? Namin, alam mo, ganyan ang ibig sabihin niya, siyempre nakikita nila yung ginagawa natin buting mayor. Hindi natin may kakaila, kasi sinasabi ko palagi, hindi natin kinukumpara. Kasi lahat ng mayor, lahat ng naging pinuno ng ating bayan, may sariling diskarte, may sariling ginawa. Kung paano manilbihan, parang gano'n. Well, give credit to them. Huwag naman sabihin natin na itong ginawa ni mayor. Hindi.
may ginawa na yung mga past administration. Tama May ka. mga, ay siyempre, iba rin ang nila. Pero ibang-iba ito si Mayor Pete Mirera. Nakita mo talaga yung politika niya wala, kundi ang public servant. Sabi nga Wala sa ni, politika sa kanya kasi nung... biro mo yung siyempre, ginagawa mo kahit na napaparong may pingaran to, basta antam niya, matagsugago mo, ibihira mo, ginagawa ng mayor yan. Yung mga pagbilin sa ating mga empleyado, iba si mayor. Ito, yung nasabi mo kanina na lumilitaw na yung pangalan mo, ito may nag-text dito, suportahan ka daw, taga Papaguyan, pag tumakbo ka, partner. Sabi mo, suportan muna ako sa aking mga trabaho na para mayatid ko ang magandang serbisyo sa ating mga senior. Yung suportan nyo, salamat po, pero may panahon po para dyan. Trabaho muna tayo para may pakita natin na mayroon tayong nagawa habang tayo nakaupo bilang head ng senior citizen sa Pangasinan at sa bayan ng Binmalay. Batiin ko na rin yung kanilang kapitan, si Barangay Kapitan Will Soriano sa Papaguyan, at dyan sa may Balagan, si Biris Martin na kapitan, partner, si Kapitan Aguirre. Na talagang... Ako rin, partner, binabati ko lahat ng mga barangay captain na pinumunuan ng ating ABC President, Sir Butch Mirera. Pero alam mo, itong aktibo itong mga kapitan natin sa pamumuno ng ating ABC President. Nakikita mo yung meeting nila, palagi mo nakikita sa ating bayan, at sila nagsiservisyo, palaging pinagbibilinan ng ating mayor at pinapakinggan nila. Dito ko nakita yung pagkabuo ng buong Binmalay ng mga kapitan para sa asenso ng bayan ng Binmalay sa pamumuno ng ating buting mayor. After election naman, everybody welcome naman sa office ni Mayor, sa mga kakapitan. Nung after election naman, di ba, kahit sinong sinuportan nila, sabi naman ni Mayor, tapos ng election, trabaho na tayo, di ba, parang ganun. Hindi siya inisip yung politika, wala sa kanya. Kaya nabuo niya ngayon, nakita nila, nakita ng ating mga kapitan na tamang ginagawa ng mayor. Kaya ngayon, buo ngayon ang Binmalay para kay mayor. Oo, nakita ko nga dati yung mga nakikita ko sa kabila, ngayon nandyan at nagkakaisa na, partner. Biro mo, may mga project siya pag nauuna, mga project. Kasi hindi inisip ni Mayor Kapitan, inisip niya yung taong Correct. bayan na nagboto sa kanya. Yun. Yung nagbigay ng kumpiyansa sa kanya. Yes. Hindi yung Kapitan, kundi yung taong bayan. Yung mga pwedeng makaramdam ng tunay na serbisyong ibig mong sabihin. Yes, oo. Kaya nakita ng mga kapitan, doon na nakita ngayon, nakikita ko yung pagkabuo, oneness ng mga barangay official ng ating bayan. Medyo nawala. Dahil siyempre, pagka magaling yung namumuno, yung Liga President, di ba? Si Sir Butch Mirera. Na sa pamumuno ng ating ABC President na nagkaisa ang ating mga barangay captain sa progreso, asenso ng ating bayan. Parlan, medyo malapit ang oras natin. Sige. So, Yung mga announcement mo. Sa ating mga kababayan, sa ating mga listeners ng programa naming PMM sa Binmalay, sana po huwag kayong magsawang makinig at kayo inimbitan namin para kayo makasagap ng mga magagandang balita, mga ritar-tariwang balita Binmalay. Tandaan nyo, nang tinagawat tayo sa Ragimantex, ipasabiyo ng tura may kailangan, iatulong o naobserban nyo at bayan ng Binmalay. Si Mac Tralingcoryo, Leon Castro Jr., Oscar Head ng Binmalay, at Oscar President ng Dirong Pangasinan, may babagay, masantos, maabig, nag-asikaso ni Rey Sulamanyo, lalo sa senior citizen, Leon Castro Jr. saying, kita-kita ulit tayo bukas sa 8:30 hanggang 9 o'clock ng umaga. Salamat, Partner Ray. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Habol ko pa bation. Raya Gaspar family, ditanad Kalit. Tanad Gayaman, Soriano family, ditanad Say Palyas. Papaguyan, ditanad Balagan, good morning. Saray Tagatana, Baybay Pulong. Ditanad Banlag, San Isidro Sur, San Isidro Norte, good morning. Araya taga Binkilan, tagad Baloy na Binmalay. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal, ang karanan partner ko Leon Elorde Castro Jr. Ay balot sa amigo RJ Jimenez at your service always. Santos ang maabig ya oras at singay namin.
PM sa Binmalay.